Good morning. Ako'y naghihintay ng aking sundo at pupunta kami sa Cabanatuan City para kunin ang bibiling kong motor. Ito na ang aking sundo, si Sir Philip. Sir, morning. Alis na tayo. Tawag ito Suzuki, nahanap ko. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. There's something right about tonight. I come alive inside your eyes. Suzuki SV650. Kasi malayuan, long distance sa mga traffic. Gano'n na yung mga pagmumotor ko. Kaya kapag mga ganyan, makapasok na sa Oh, lahat halos. Yung mga Harley yata, wala eh. Air-cooled. ayaw lang misis ko kakaanip sa akin eh. Malayo mararating mo. Patay tayo ka sa mga misis ko. Baka ba, puro babae ka, kagamutay ka sa akin. Kaya ito, hindi tayo yung passion namin. Kaya yung sisip, dahil ko sa... Kaya saan ka ba? Saan ka ba? Pareho tayo ng ganun yung sila, sana. Pero galing pa kami Bulacan. Pero nakakasama ko yung agad kong sa aming center mo.
Once na available yung unit, pinapalitan po namin yung mga nag-inquire before para pumunta sila yung class na si Honda Rebel. Ano yun, sir? Classic na classic yung look. Oo nga eh. Pero si Ilang kulay yun na? Ilang kulay? Yan lang po. Ito na ang napili ko. Honda Rebel 500. Yun ang moting ng Honda eh. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on. Ayan, bumili po si Tarchy ng paterno sa kanyang big bike. Ayan. Motorcycle gear bang tawag nito? Tama po ba? At yan ang kanyang napili. Leather jacket. Leather po siya. Meron po siyang foam dito, oh. Protection po yan. Ito po, foam po yan, matigas. And then sa shoulder, meron din po. Yan, matigas. Yan, tigas po niyan. Yan. Tigas. Dito sa kanyang sakong-sako. Ay, saan ba? Elbow. Elbow. Sakong-sako. Siko. Sa kanyang siko. And then sa likod, May padding din sa likod. may padding. Para ano siya, leather siya, and then mesh. Para presko. Mesh yung likod niya. Ang tatak niya, Overdose Moto Products. Ayan. Pro bike. Oo. Pro ang brand niya biker. ay Pro Bike. Large size. And then, motorsport gear. Yan. Yan, tingnan natin. Ganito lang pala yun. Oo. Gusto Yung ko labas kasi, yung mga daliri. Gusto ko kasi labas yung daliri. Okay. Astig Tingnan nyo guys. Pro biker. Ganun pala yun. Panuntok. Panuntok to. Sakit to. Pag nasuntok na dito sa mukha. Ayan. Tapos ito ay lata. Yung Ano brand ba niya. ito? Brand niya. Oo, di ba? Ganito pala yan. Ano naman Next. to? Ano naman to? Tignan mo. Tingnan na. Ano to? Panty? Joke. Ay, parang panty. Ano to? Okay. Bonnet. Bonnet sa loob. Oo. Before ka mag-helmet, no? Oo. Tama. Para medyo Kala presko. ko panty eh. Para medyo presko. Ayan. Ayan. Yun din. Overdose din. Ang brand niya. Okay. Ito yung ginagamit sa magnanakaw eh. Hold up. Yung mga hold-upper dito sa sa aming subdivision. Komedyante ka talaga. Nakaganito talaga. Uy, baka ano kanyan ha? Pagkamalan. Kamalang kanyang hold-up. Ayan. Minsan lang suotin yung pag long drive. The Winning Spirit. INK. Yan. Helmet. Helmet ba yan? Pwede nga. Arenola? Mga Pinoy henyo sa sa YT. INK brand. Ganda. Half face lang siya. Half face. Oo.
Pero, Okay lang kasi, maliit na mukha mo. saka cruiser yung, yung big bike eh. Ah, Half face lang bagay doon. Hindi bagay full face. Oo. Pag sa mga motorbike. Sa mga cruiser. na big Motorbike tuloy. Big bike. bike. Yan. Ganda colorful po siya. Mm. Oo, astig yung color niya. White, black, and red. Yan ang natin, motif. White, black, and Oo red. nga, masakto. Kung mapunta po kayo dito sa bahay namin, almost yung motif namin ay nagagawa namin sa aming bahay. White, red, and black.